Phone connected. Let's go. Yan, magaling. Walang cardo. I guess alam na kung sinong ito-talk shit natin. Searching for group. Grouping succeeded. One group member connected. Walang cardo si Big Bag. Sino ang pulutan today? Si Omarc TV. Mahirap pag maraming helmet eh. Kakalimutan. Alright guys, welcome back to the channel. It's Monday and it's my Friday. Pasok one day, day off na naman. Buti pala hindi mo tinik yung today. Hindi mo diniretso. I was thinking about it pero hayaan mo na, okay lang yun. Yun nga yung sinasabi ni Mark kahapon. Sabi niya, he might text me that he's gonna take it off. Oh no, I gotta stick with the plan. It's okay. Good morning guys. Good morning, good morning. Oh, nakataas yung pa ni homegirl, oh. Hello. Yan yung kakagising lang. Yeah. May ano na to, meron na ano yung GTS ni JM. May ingay na. Oo nga, congratulations. And congrats din sa 500 plus subs. Pagising mo kanina, ilang ka na? 5'11". 5'11", baby. Yes sir. Pasok dyan sa kanan, hindi pa. Never mind. Okay, good. Buti hindi ka nag-beaver. Buti hindi ka nag-beaver. Hindi. Eh, ito yung merong ano eh, merong mounting sa likod to eh. Patatry ko yung rolling shot. Mamaya pa uwi gamit yung Osmo. Oo. Oh shit. Yeah. Mamaya pa uwi din mag-vlog si Makmak eh. Maganda yung ano mamaya sunset. Usually pagka ano maganda. Kasi dahil cloudy, sumasabay yung araw. Oo. Alagay ko dito sa likod dito sa ano, sa railing. Kaya hindi ako kaya ng reels. Kaya hindi ako naglabas ng motor kanina eh, kasi hindi ko alam kung anong gagamitin mo eh. Nakakatawa si JM pagka papanorin ko yung vlog ni DJ DLS. Oo. Marinig niya yung intro niya, di ba? Yung parang bell. Ting ting ting. Pagka nagsiselfone si JM, sasabihin niya, yo! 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 Tamo, trademark na yan. Trademark na yan, Johnny. Yo! Nasasanay na si JM eh. Kahit nagsiselfone. No cardo. Good morning daw, good morning. Board ka? Walang kausap? Yung ano namin, yung vlog namin yan, hindi dynamic, wala ka eh. Magsha-shoutout sana tayo dun sa tiga Sampan. Oh, ingat ka, tingin ka sa likod mo ha. Iwasan mo, si Makmak nang babangga dito sa area na to eh. Dito, right here, dog, right here. Dito yan eh, dito yan eh. Dito yan eh. Ayan. Stoplight, tuloy mo sa stoplight. Hinihintay lang kita mag-gas ulit eh. Yun ang tinatawag na commitment. Hindi ko kaya talaga, lalo na sa motor eh. Antay siya ngayon. Antay siya. Pota. Pareho lang, nag-gain pa ata eh, di ba? Oo. Baka sa take off lang nakatulong. Take off, mabilis take off mo.
Unless natulog ka sa pansitan, hindi ko alam. Try natin ulit. Yan na, mag-go na yan. 1, 2, 3, go! Oh, malakas pa nga oh. Hindi worth it. Oo, sagad mo. Sagad yan. Oh, bimitaw ka ba? Bumitaw ako. Nakita-slow down eh. Kakasabi mo lang sa akin, sagad mo daw. Okay, clear. So, tingin ko from start, Oo. worth it na. Kaya sige, try kita ulit. Kaya ano, Pero yun lang yun. pagka bibitaw, ayun, umaangat pa to eh. Oh. Bakit ka? Kasi yun yung heavier weights. Ano ba yung bonus sa'yo? 10.1. All around? Oo, all around yan. Paano maganda? Yeah! Meron ba kayong mga vape? Kompleto ba kayo sa gamit? Ako, may vape. I think we're good. We're good, diretso na tayo. Alright, that's all she wrote. Thank you guys, we are here sa work. It's Monday. Wala na yung aming Vespa Sunday naging Vespa Monday. Ano naman siya kahapon Easter Sunday naman, kaya okay lang yan. Walang cardo, kawawa. Yo, what's up guys? Good afternoon. It's April Fool's Day, meaning it's April 1st. We're riding home. Tapos na ang aming araw. Uwian na uli. Oh, hawak mo talaga yan? Matindi ka boy. Gangster. Kita nyo ba? Wala sana. Wala sa focus dog. Then, si Big Mac. Ikaw. Lupit talaga Gumagawa ng reels yan mga friends. Gumagawa ng reels. Sa zoo 270 sa zoo. Oh damn, look at that. Hoy, yan na, mag-vlog na. Hello. Hi. And go. Okay, sabihin mo ko. Lapit ako dyan, dito lang ako. Hindi, dyan ka lang. Yun, putang ina, money shot. Money shot. May traffic, money shot. Dikit kaya mong mante. Stop. Gago. Wala kasing cardo Oo, yan na, traffic. Uy. Hello.
Go, go, go. Adjust ko nga yung ano. Yan, kunin mo, hanapin mo yan. Meron yan sa ano, sa... Meron yan sa AliExpress. Yung silver. So? Oh, hanapin mo yung black niyan. Meron ako nakita pero sa ano, luma. Walang cardo, bulok. Pang lumang model yata, parang 22. Ah, wala pa yung O kaya 23. Sprint yun. Oo, wala pa. Oo nga, no. Sige, Dok. Adios. Jake! Sasama ako! So, marinig yung exhaust ni ano eh, Bieber. Op. Diyan ka lang, Corolla. Kalilipat. Hey, Dookie. Kabayo na yun eh. Pony, gago. Okay, we are home. Thank you, guys. Battery status full. Alright, so that's our ride for tonight. Thank you, guys. God bless and be a blessing to one another. We'll see you in the next episode. Adios.